pwedeng i-set kung qualification. Wala na. Eh, Rizal, uwi muna tayo ng bundok ngayon. Nagka-weekend kasi nasa makikot sa Oro kami sa trabaho. Dito kami sa Pasig. Alisin ko na, medyo marami-rami na sasakyan pa uwi. Congratulations Rizal Province, top 1 most comprehensive province in the Philippines. So, yung dinadaanan pala natin galing tayong Pasig, pag dito tayo dumadaan pauwi ng Bicol. May LTO pala dito minsan, kaya siyempre kaya po dapat dito. Okay. You're going to right side, bigla siya nag-stop to. Over. Tayo pag nasa kalsada. Hindi mo na tayo ng pundo para makapanangkat bandang ng ano. Sabi mo kahapon. May kumainsin kasi po. Oo, bago to. Baka siguro kayo magpapuno. Ayun muna kami. Oh, sige na. Bye bye.